Hi mga moms, good afternoon. So today is July 5, no? And it's lunchtime. 12:30 na po ng tanghali. And babiyahe kami ng Cebu. Yes, you heard it right. Nakakasama ko. So kasi ang flight nila originally is kanina pa dapat umaga. And ang talagang pupunta lang ng Cebu si Brenda and si break nilang po para sa guesting ni Brenda as a host. Yun ang unang sa kanya. Then parang binigyan siya ng spot to perform. So kaninang umaga nasa airport na sila, na-cancel yung kanilang flight going to Cebu at nalipat ng hapon. So nag-decide si Brenda na umuwi muna dito sa Hinaguan Farm para makapag-lunch. So, ginaanan nila ako kina Sisi Maymay kasi originally nandun ako dapat ngayon kina Sisi Maymay Flores para mag-online selling. Ayan. So, dahil naman ni Sisi Maymay na kailangan ko rin mag-perform at market. Kain tayo. Ito rin ulam namin. So, ang nangyari, dinaanan nila ako rin, umuwi kami dito ngayon para kumuha ng gamit ko, susuotin, and si Brenda para makapag-relax muna kahit sandali, kapag power nap ba. So, pinuha niya kanina yung details ko para makabook na ng ticket going to Cebu. So, makita-kita tayo dyan sa ating mga sisters, no? Magpe-perform si Brenda at the same time. She will be doing some hosting dun sa kanilang event. Yes, kasama ako. So, yun na. Yan, dahilan. Kaya makakasama ako. So, weekends na to. Yun yung hassle talaga. No? Kapag may mga delay, mga flights, mga canceled flights, wala po ako nakasama. Dapat pagkagaling ko kasi si Maymay pala is dediretso na ako ng CDO sa palengke. Malaking palengke nila. Para mamili ako doon. Subukan ko mamili doon. Since nandun naman ako sa CDO. Titignan ko yung mga meat, tapos yung mga ibang pwede namin itinda sa store. Yun. Thank you si Maymay. Binigyan niya ako ng additional na ilaw para sa loob ng store. So tired. And para sa kanya ibinigay na HBM para light. Ano to? So malaking pageant din to sa Cebu. No? Miss Gay to, di ba? Saan? Hindi ka matulog? So si Britney natutulog din tsaka si Brenda. Papahinga nila. Kasi maaga sila kanina. Naku, hindi ka matutulog. Galing sila from Vigil or Lamay last night. So, diretso na sila ng biyahe. So, bila na-cancel. So, nagpapahinga na siya. Ang kaloka kasi kanina. Ngayong araw din pala. Ay, ngayon ba? Naganapin? Hindi, bukas. Bukas na magaganap ang birthday ni Oyo. Yes. Ngayon na ba? Hinintay ko ngayon yung isang tutay mo. Hindi, maano pa ba? Bukas pa. Bukas na. Bukas ng gabi. Dito Bukas ng dapat? Hindi. Bukas ng gabi. Family niya kasi. Pamili ko kasi. Ano ba plano mo? Tatlong May putay lang plano. naman ako. Meron kasi akong plano. May plano ka. Sige, pwede naman. Sige, bukas. Tanghali bukas. Hindi pwede. Dapat dinner. Kasi simba ako sa Oh, hindi ka pwede mag-desisyon ng Dapat birthday doon ka mo. sa Dapat lunch ibang sa tao. Alas Sira na sa ulo. bahay. Dinner dito. Sure ba yan? Bakit ko? Sige, go. Kasi 30,000 yung iabot. Ah, 20,000.
Kaya hayaan mo na, ikaw muna mag-adjust. Dito lang ako punta ako dito bukas. So, tangali. Di, tangali ka dun sa Ayun, ganito na lang. Yun lang i-ano ko kay since titabot kasi, sabi ng titabot sa akin, magbigay din sa akin ng 2 putahe. Sisigan mo nga unti. Yung camera. Dalawa po tayo lang naman Hindi yun. lang, yeah. So, ang plano ko sa lang guys, Isa pa, yeah. sa friends and family. Hindi, syempre iba yung celebration video tayo. Oo. So, sa Lunes na lang kami mag-celebrate ng family. Oo. Diba? Pwede naman bukas ano ba bukas? After Linggo. lunch. Ito lang lunch, no? Lunch nga, mag-lunch kayo ng family, sabay-sabay. Sige. Tapos you can invite mommy and daddy dito ng dinner. Basta Dito yung mga dinner? kapatid mo, tama ba dito dinner? Para kahit yung mga mama at papa mo. Lunch lang kami bukas. Sige. O kaya kung gusto mo, mabibit-bit mo sila para isang gastusan ka lang. Dito mo na, yain mo na yung buong pamilya. Kaso wala ako doon bukas ng lunch. Ay, sa bagay, ilan yung pamilya mo? Dapat sa 84 sila Oo, eh. isama dito pamilya ko. Hindi ko isama yung family ko dito. Tayo na. Tayo lang. Although isama yung pamilya mo. Doon na, mag-celebrate ka sa inyo. Tapos, Dinner dito. gusto mo mag-celebrate dito. Tandaan ka nun. Kaya may bago pa namang motor si Ivy. Oo. Congratulations. Pagkandaan mo ako. That's what friends are for. Ay! Buti ka pa pinaghahandaan. Manda ka Sige, paghahanda. sige. Ay, ano? Mga sila siguro ako pag lalo lang kami ng pamilya ko, no? Naman. For the next day, ito makakita. Saan ka comfortable? Saan ka masaya? Sige ko. Doon na. So dito na lang tayo. Bukas na lang. Bukas na. Dito tayo mag-dinner. Dito lang tayo mag-dinner bukas. Sunday. Tomorrow dinner. Kailangan kasi talaga gabi kasi may fireworks. Oo. Ay, ano? Papunta sa'yo yung Ito, fireworks. fireworks. Ikaw pa magluluto? Basta. Basta. Oo. Sige na. Tinoon, tinola. Ano ko inunon tayo? Inunon din. Inunon ako ping bibing. Toyo. Yato nilala bakang Ha? karon. Busy ako ngayon kaya nauwi na ako kasi I have my friends there in their house. Ganito kasi yun. So, Ganun sa akin, pag I'm going sa bahay ako Job. jog. Kaya mag-ano ka rin sa family mo? Ganyan, sige, mag-isip ka muna hanggang bukas. May consequence. Siyempre family, ano ka ba? Kaya nga. Ang kaibigan nandiyan lang yan. May handa o wala kung kaibigan ka. Sige, dito na lang tayo mag-ano. Kahit ko lang handa. Kasamahan ka. Eh magluluto naman si Ivy, kaya ako lang. huwag kang over. Sige na. So, I'm going. Bye, guys. Bye. Ngayon, ilang taong ka na pala? Hindi ko alam, baka kay inaintin ko lang. Pero kamusta na yung ngipin mo? Kaya naintin ko lang, ma. Pero gusto ko, 30. naikot ako sa iyo. 32 ka na, di ba? Hindi. Oo, 32 na. Dito na ako. Lilihin ko na yung dalawa. Hindi, 34. Hulaan nyo nga. Comment down below kung ilang taon sa Oyong. Kasi, si Oyong, ibang celebration. Ay, may lauya pala dyan, nak. Oo, ito. Ano ko? Dalawa tayo. Ako gusto ko lang gulay. Ano pala sa yung sabihin mo na natin ano sa tutapot. Okay naman yun. Hindi lang. Celebrate ka video sa amin. Hindi na, ilan taon ka na talaga? 33. Doble 3. May gusto ka pang gawin? May gusto ka pang mangyari sa buhay mo? Gusto mo pa magparitoke? Ayaw mo na. Ang gusto ko gawin sa buhay ko lang. Siguro, maging success lang. Saan? Saan success in a Sa way? business. Gusto mo na magnegosyo talaga? Anong negosyo? Ang tagal na, pero hindi pa maano kasi wala ko kasama. Katuwang. Pero hindi masama na subukan ha. Tinan mo ako sumusugan. I mean, di ba? Kailangan mo simulan kasi kung hindi mo sisimulan, hindi mo susubukan, hindi mo malalaman kung saan ka pwedeng maging okay, di ba? Ay, ito hindi ko kaya. Ito, di ba?
Kasi tulad niyan, alam nga naman, sabi nga ng mga viewers sa akin, dapat yung minaasa sa mga tauhan ng tindahan, maging honest ka. Well, again, tiwala pa rin. Kailangan mo rin ng tiwala yung sa makakasama. Ano ba kasi gusto mong buksan ng negosyo? Ay, maliit lang. Ano? Mall. Mall. Di ba, magtulad ka sa ano? Sa store, gano'n. Ay, gusto mo. Pero, may mga ano pa, may mga extra mga gamit sa bahay, mga gamitan, gano'n ba, mga extra sa ano, gilid, mga extra, gano'n. Ano paninda? Mm-hmm. Murag, Hindi lang siya sari-sari store, kumbaga. murag kay Sisi Maymay. Oo, ganyan, pero sari-sari store siya ang main. Pero may mga dagdag na ano. May pwesto malapit sa merkado. Pwede mo yung gawing ano, grocery store. Legit, ano. Meron ka lang 100,000 off. Ang dami mo ng paninda. Saan din? Malapit sa ano, doon yung dito ng chicken. Malapit sa Campus A. Kung sa inyo, sa pilahan? Hindi, dito sa baba. Campus A. Hindi ko get si ano. Ano yung mga sa? Kasi, ang sasabihin natin, yung magiging pwesto doon. Ang ano? Kung ano yung gusto mo maging pwesto doon. Kasi doon, tapos pwede ka pa mag 24 hours kasi may parking. Doon? Sa akin, hindi ka pwede doon sa pwesto ko, hindi ka pwede mag-grocery store. Residential. May residential pero kasi yung mga tao, sige-sige palengke, so parang hindi ka na magiging convenient. Hindi gaya pag nasa sentro ko. Diba? Sa baba. Hindi nga. Yung malapit kay Rhea, pwede rin. Yung bahay nila. Sa kanto doon, hindi ko na alam kung papaupahan. Pero may pwesto doon. Ano yung Kasama yun sa pinag-iipunan mo ngayon. Yung negosyo. dapat kasi meron ako dati. Kasi yung kasama ko dapat sa ano, Kahit naman. parke, wala pa Mas lang. maganda yung solo. Alam mo, mas... Ako mag-agree at mga viewers. Pero mas maganda kasi kapag nagtatayo ka ng business. Sa'yo. Ikaw lang. Kasi magtuturoan kayo niyan eh. Ikaw naman mamamalito. Ikaw naman magbantay. Ikaw naman magalito. Hanggang sa isa, hindi mo na mamala. Hindi ko naman siya nilalahat. Maaring siya kumikita, ikaw hindi. Kasi mas marami siyang pagod. Ikaw baka ganun din. Mas marami kang pagod. Mas marami kang makukuha. Magkakagulo lang kayo. Kaya iba pa rin talaga kapag solo mo. Kung ikaw yung Sa bagay. andyan naman sister mo, andyan naman ang kapatid mo, pwede sila maging tagabuhat mo, or bantay mo, special ka pa rin sa kanila. At least, sila lang din yung tinutulungan mo yung mga kamag-anak, yung mga kapamilya. Kaya much better, mas maganda niya, mas simulan mo na siya. Nung pumunta ko doon, ang rent talaga is 3,000. Banda sa amin. Kayo na kasi yung customer doon. Yun. Sa sentro, di ba mang marami doon sa ano ba, malapit sa may 8,000 Dahan man dyan, ng gas 8,000. tsaka- 8,000 doon sa kanila. Kasi meron, Ladea. ang utang. 8,000. Pero sure ka na maraming customer kasi. Di ba? Oo, mahal talaga yung magiging pwesto mo. Pero, sure ka na marami kang market. Hindi lang, ikaw kasi ang gusto mo, doon na sa inyo, 3,000, upa. O, ando na tayo sa upa. Ang market mo, yun lang. Yung mga kapitbahay mo. Eh, ang sentro, lahat ng mga taga-barangay, yung barangay dito sa Saan, pupunta dyan. Tignan mo, nasa yung malaking market. Kasi, parang ako, sumugal ako doon sa pwesto ko, ginastusan ko siya kasi gusto ko maraming papasok na customer kasi maayos, may maayos sila mauupuan, hindi mabaho, yung ganun ba? O, kaya maraming bumibili, di ba? Hindi mo siya makukuha ng 1 year, hindi yan one at a time. Ilang buwan bago pa ako makabawi, baka ilang taon pa. Di ba? Kaya ikaw, ganun din, isipin mo rin yung market. Tulad yan, ano bang mabenta na talagang
araw-araw. Bigas, pagkain. Ang damit, hindi. Supplements, hindi. Di ba? Ang araw-araw na Yung pang araw-araw kailangan ng tao. Sa bagay. Kaya ngayong birthday mo, kailangan i-push mo yun. Opening mo, kailan? Opening na siya. agad-agad. Agad-agad. Kasi yung kay Bakang, okay lang yung magana kasi wala kang upa kasi bahay niya. Diba? May papagawa si Bakang ng ano, yung small ano niya, online shop. Boutique shop. Siya lang. Diba? Kaya basumalan mo na yan, buksan mo na. Ito ng ano. Bawasan mo na yung bangko mo. Happy birthday o yung Lito mo ko na mga na kay Bakang na yung ano, binigay ko. Thank you so much guys for watching.